Ako si Rodel Mayol. I'm a professional boxing trainer na nandito ngayon sa Los Angeles, California. I trained a lot of professional fighters na galing sa Pilipinas. Ngayon, marami na akong boxers na nananalo. Jhack Tepora, Marlon Tapales, they are the newcomers of Filipino fighters. Sila yung mga future world champions. Career ko nag-uumpisa nung bata pa ako, and I was like 13 years old. And then naglalaro din ako ng basketball. Dahil sa basketball, nagkakaroon ako ng suntukan sa basketball game. So I tried na mag-training ng boxing para makabawi ako doon sa sumuntok sa akin sa basketball. So yun ang umpisa ng career ko. August of 2001. You know, I think this defensive posture of Chucha. Oh! A shot to the... I was just going to say that the defensive posture is making my own work a little harder. This is over. That left, this is over. Watch it again. Another angle. Rodel Mayol. Watch his left. There's the left hand. And look at that. The full power of his shoulder behind that punch. He just leaned back and then came. Karaunan, nananalo ako ng nananalo, kaya tumaas yung ranking ko. Naging world champion ako. Tapos ngayon, I'm retired na ako, so nagtitraining na ako ng mga professional fighters from the Philippines. Comes down with a left hand, and that's it. A TKO victory for the Filipino, as he will claim an interim belt at 126 pounds. Great looking round there to finish things off from Jhack Tepora. Ako si Jhack Tepora, 24 years old, professional boxer, dating world champion. Una, nagboxing ako dahil sa kapatid ko, dahil sa coach ko dati, si Pink Tipura, tapos si Jing Jing Tipura. Sila yung nagturo sa akin nagboxing, pero hindi ko in-expect na mahabit ko na pala yung boxing, kasi yung gusto ko talaga basketball. Pero nag-focus ako boxing yung namatay yung mama ko eh. Pero ayaw niya talaga mag-boxing ko, pero yung gusto ko boxing kasi nasanayan ko na eh. Lagi kaming nag-sparring sa kapatid ko, lagi kaming nagdadayo ng kahit saang baryo para magboxing. Pagkamatay ng mama ko, aral ako, tapos wala akong pera, nangangalakal ako ng basura dun sa sa amin. Tapos nakita ko si Manny Pacquiao, kaya sabi ko ituloy ko itong boxing. That is the most spectacular one-punch shot of Manny Pacquiao's incredible career. Any fighter. To the winner by TKO victory, and now the new IBO and Ring Magazine light welterweight champion of the world, and still pound for pound the best in the world, Manny. Man. Hey! maging world champion sila balang araw. Sila po ang mga papalit kay Senator Manny Pacquiao na magbibigay ng karangalan sa bansang Pilipinas. Itong si Jhack Tepora, unang bis ko itong nahawakan as a trainer, kasi itong si Jhack Tepora napakagaling. He's a very, very good fighter, talented, pero ang problema sa kanya, pina-fire out niya yung trainer niya, mga trainers, kasi hindi niya it's not comfortable. So itong si Jhack kasi, sa nakikita ko sa 3 months namin na training, nawakan ko siya, is mahirap talaga maging trainer ni Jhack Tepora. It's very hard. Binigyan ko siya ng program ganito, una hindi pa siya masyadong gagawa siya, pero at the end nakita niya na tama, so finalo niya, especially sa pagkuha ng timbang, kasi yun ang #1 problem ni Jhack, yung timbang niya. Ako di ugnan mapildi kay akong protektahan akong record sama ni Mayweather, o usa di sa mahadlok ko nga mapildi ko, ganahan ko protektahan akong record sama ni Mayweather na way pildi, o ganahan sag ko nga may imong world champion nga bisag dili lang mapara ni Pacquiao, at least na koy pangan sa boxing sa tibok kalibutan. The next generation, already earlier win by Carlo. Malapit ko masabi, Carlo Pimenton, nakita mo. Sumawa ka dyan, bibigyan kita ng trunks. Oh! Good shot! Dropping to the floor here in the first round. Boy, a solid connection by Tapales. I don't think he's standing up. This is done. You need extra air time. Si Marlon Tapales, taga Philippines, Mindanao, Lanao del Norte, Patagan. Nag-start ko boxing sugod sa bata pa ko, tong grade 2 pa akong grado. Naka-interest ko sa boxing tungod sa akong magulang na sundalo, kay kada uli niya ginapalitan ko niya og gloves, dayon mouthpiece niya. Bata pa ko to, grade 2, so buti akong ginagamit atog silingan, gitag sparring. So kadugayan, pagkadako na ako na yung nadala, then nagbuhat og gym sa dool lang sa mua, then ning sulod ko kay sige mo kog dula dito sa mong lugar, then daghanan nakailas ako, then ning sulod ko dito nga gym, then so moto nakasugod na ko og boxing, then starting ko og pro. Si Marlon Tapales naman is his 2-time world champion na to. So ngayon is ang kailangan lang niya is yung yung condition ng katawan niya, tsaka mawala yung kalawang niya, his rusty, because hindi siya nakalaban ng 1 year mahigit. Tas binigay sa akin, parang nag-overhaul ako sa katawan niya, at pero walang problema kasi he's veterano na siya na fighters, hardworking, talented. So alam ko next fight world title fight na siya, so watch him, Marlon Tapales. So yung dalawa na yan, magcha-champion yan someday. Daghan ko kuan kanang experience na lisod sa wala pa ka na sa world champion, so kinahanglan nimo maningkamot og doble para matagaan ka og opportunity para sa world championship. Then kung matagaan na kag opportunity nga maka-fight ka world championship, kinahanglan mo double na bugas imong training para imong pilihon ang world championship, ang world champion. Syempre dili basta-basta ang level sa world champion, so you need to train. Kanya akong kontra ron din, basta-basta na siya experience, 16 wins, 12 knockout niya, 6 losses. Pero buhato na ako tanan nga mapili na ko siya o ma-maintain na akong record nga limpyo. nikamot ko, di lang kumusadog knockout, pero maabot na knockout, God knows. Kadadua na ko, dili mo piyansa kay siyempre boxing, kinahanglan focus kasi mong kontra, diyon dapat kumusta siyang tanawang daan o kaya ba nimo or sabay mong buhaton nga strategy, so muna siya dili sa kapatakan. Take a knee from that, but the thing he's got to realize right now is that he's stooping down to Tapea's reach. He shouldn't be doing that. Marlon Tapales. Basta og sa akong mga fans salamat, og sa mga haters salamat, tungod sa akong mga haters diha ko nagkusog nyo para makuha na akong timbang og nindot ning doa unta suportahan gyud mo ko ninyo bisag na nakoy gamay nga bad record tungod sa timbang. Daghang salamat. Judges see the bout identical, 99 to 91 for your winner by unanimous decision and still undefeated, Jhack Tepora by knockout, Marlon "Nightmare" your support, and maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at nanalangin na manalo kami, mabuhay Pilipinas.